What's up mga kaloko? So ito na nga yung part 2 ng video natin sa may Lingayen, capital of Pangasinan. So ito po yung beach nila. So ayan. So I love Pangasinan. So tara libutin natin ulit. Kasama natin ulit si Kaloko Germs and si Kaloko Arns. So Kaloko Marbs naman. So tara libutin natin ang Lingayen. So yun mga kaloko, papansinin nyo, ganda dito sa Lingayen. So ayan, ang linis-linis na rin. So tara, samahan nyo kami mga kaloko. Libutin natin ang Lingayen. Ayan. Ayan po. Kung sakaling papasyal po kayo dito sa beach ng Lingayen, so maganda po siya. Yan, lalaki ng mga alon. Ayan. Grabe dito. Maganda sana pero mainit. Siyempre summer. So yun mga kaloko, may mga naliligo. Ayan. Fast forward mo na lang to bro. Fast forward na lang. Interview mo kaya yung ganun. Kumusta naman? So kamusta naman pagligo ng ng mainit? Grabe mo kaya dito. So naka-social po kami. Nakapayong kami kasi grabe sobrang init dito. Yan. Yan po. Si Kalokohan, grabe sobrang puti. Parang artistahin eh. Yan o. Diba? Ito sayang daw ang gluta. Yan. Kaloko. So dito tayo ulit sa Lingayen. Yan. Yan o. Andun yung dalawa. Sila. Yan. Pasyal kayo dito para makita nyo yung kagandahan ng Pangasinan. Yung Lingayen natin. Yan mga kaloko. So, dito muna kayo, papahinga para sumayaw. Yan po. Okay. Anong tawag dito? Anong tawag dito? Ha? Shed. Shed ba to? Magandang shed. So, yan. Ilan lang, dapat dinamihan nila yung shed, no? Oo. 1, 2, 3, 4. Hindi, ang iniisip kasi baka hindi. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal kay Diyos, hindi kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Huwag ka nang magkakot. Oh, praise the Lord. Ang init ko. Ako. Pakilala ka. Germs, Kaloko Germs. Pangasinan, capital of ano? Ang tigas. Saan na next natin? Ay, power, hindi na kariko. Power. Tara, tara.